misyon ngayong tutiko'y puso. Di mapakinis sa bumi, napot magkandungtong na kami, at do'y kang nakasagana kami, o Apo. Kami hahayo sa iba't ibang dako, at ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lubod, na naghanap at alam ng iyong misyon. Ante el gran horizonte, por los 500 años de fe, te damos gracias. El don de la misión llevamos, nos entregamos a ti, Señor, fiel y totalmente hasta el fin. A tu misión, Señor, damos nuestro sí. We are gifted to give and live our gifts, mercy, compassion, justice, and peace. The sign our world today will come to believe is the love we have for one another. Ipagkasuta daw ipanabo. Salamat, salamat, Panginoon. Ipagkasuta daw ipanabo. Salamat, Panginoon, sa iyong paglalang. El don de la misión llevamos, totally yours we give ourselves, faithfully yours until the end. At tuwing kang nagkasagana kami, oh,